klarong-klaro na detail na yung mga tiyawan natin dyan. So, walang daya na yan. Kasi, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. It's Minday and so welcome to my channel. Kung bago ka pa lang po sa channel ko, please don't forget to hit subscribe and click na din sa notification bell para ma-notify po kayo sa mga upcoming videos ko. For today's vlog pala natin ngayon is mag-unboxing po tayo ng na-order namin sa Shopee na Ringlight with stand. So ngayon, mag-unboxing lang po tayo kasi medyo parang wala pa masyadong enough time para mag-isip ako ng content ko ano yung may iba-vlog ko kasi nga busy nga po. So, sana ma-enjoy nyo. So, let's get started. So, ayun na nga po. Ayun na, dumating na siya. So, ngayon lang po talaga. So, yung date ngayon is May 27. And gusto ko lang magpasalamat nga pala sa ate ko na nag-order neto. Tsaka bigay niya sa akin. So, free niya sa akin. And I'm so thankful. So, shout out sa'yo ate. Thank you sa paring light. Sorry, ito maalam. Po! Ihi na po. So, tada! Ayun na siya. So, wait lang. Ayusin na natin. So, nabili pala namin to siya. 379. Ito na. So, tsade. So, mag-assemble tayo. Let's try if kaya natin assemble. So, medyo cute siya. 27 to 26 cm lang ito. Tapos yung stand niya. So, here. May ring light na ako, pero ni tripod wala ako. So, eto na siya, guys. Ayan. So, kunti lang. Ayan, stand yan. So, mamaroon tayo ngayon kung paano ko siya ikakabit. And now, start na tayo. Nakabahan ako. Hindi ko alam kung maayos ko ito pag kabit ngayon. So, yung first, magaling tayo. Marunong tayo. So, ayan. So, start tayo. Tapos, hello. So, iikutin lang natin siya, guys. Ayan. So, ayan. Ayun na siya. So, ikot na natin siya. So, pero okay lang naman. Ayan. And, so, let's try if kaya natin ito. Hello. So, wow. Okay. So, para dito, nakaganon siya kanina. So, yung gagawin lang is a-adjust lang siya dito. Sa gilid. Ito na part. So, see? Then, higpitan lang natin. Parang niligpitan ko. So, ayan. Sorry, tapos, ayan. Lalagyan natin siya. So, here, ikot lang din. Pero, andito yung ano niya. Ito pa yung ginagawa mo! Ay, okay.
So, andito yung ano niya, panghihigpit dito sa part na to. Dito. Yun siya. Kung anong gusto niyo. Ginagawa mo. Years later. So, here, tapos na siya. Down. So, I need, I'm back. Tingnan ko lang to. Kasi need niya. Kasi wala siyang kasamang ganito. Syempre. So, sasaksak na. So, yung ginagamit kong pang, para hindi masyadong yung ilaw. Kasi pag ilaw lang na as in yung ganyan, hindi masyadong yung kuha ng camera. So, yung ginagamitin ko siya ng lampshade. So, ngayon, papatayin natin siya. Tapos, itatayin na natin yung ring light. Oh. So, ayan. O, diba? So, ayan. Naano na natin. So, eto, so, dito nakalagay yung power. So, itry natin. Oh. See? Ayan na, gumagana na po ang ating. So, tatry natin kung ano pa magagawa nito. So, babawasan yung kung gaano siya kaliwanag. So, syempre, sino ba yung gusto nyo masyadong lang? So, tatry natin yung add. So, ayan na. Nasi-switch siya. Oh, see? Oh, ayan. Ayan, parang kulay orange yung light niya. And, let's switch. So, yan. Oh, kitams. So, ayun nga, na-appreciate ko talaga siya. So, ayun na siya, guys. So, kita nyo naman. Ang ganda nga niya, gamitin. Wait. So, ayan na yung ring light natin. And so, ang ganda nga niyang gamitin. Kita yun. Klarong-klaro na detail na yung mga tiyawan natin dyan. So, walang daya na yan. Kasi, so, perfect din siya for, diba, na ginagamit for makeups. And, pag nagme-makeup and sa mga nagla-live and syempre pag nagsa-selfie ka. So, ayun na siya, guys. So, kitang-kita nyo naman. So, wala sa aking review dito sa Shopee. So, wala naman siyang damage. Wala siyang damage. Okay na okay siya. Okay. So, guys, so, paano? So, yun, guys. Ayun lang. That's all for now. So, ayun na yung unboxing natin na ring light with stand na natin sa Shopee in order. So, thank you ulit sa ate ko na nag-free. So,
Guys, hindi ko maiwasang ang ganda niya kasi sa mata. So, 'di ba? Looks like may contact lens ka kahit wala naman. So, nagmumukha siya. So, ayun na muna. Medyo hindi na nakakaganda sa mata. Pero I enjoy. So, ayun guys. Thank you guys for watching this video. And hope you like it. And, sa mga nagkakagusto, so order na po kayo sa Shopee. And, legit naman. Hanapin niyo din po yung legit na mga seller. So, yung ginawa ko is, nagbabasa ako ng mga review para makita ko kung ano ba talaga yung quality ng mga ano nila, ng mga binibenta nila, like itong item na to. So, kailangan mong magbasa-basa before ka tapos titingnan mo din yung kung ilan na yung na-sold niya. Kasi, mas maano ka na, oh, pwede to kasi maraming bumibili. So, ayun na muna guys. Thank you guys for watching this video and I hope you like it. Please don't forget to hit subscribe and click the notification bell para ma-notify po kayo sa mga upcoming vlogs ko. And I am planning din po na magba-vlog na po ako after nitong, pagka-busy namin sa school. So, ayun ko pa yung activity. So, that's all for now guys. If you like this video, please hit a thumbs up po. And, stay safe lang po tayo always. And, pray lang po tayo na matapos na itong pandemic ito. So, guys, that's all for now. Goodbye.